Hello mga alligators! Welcome back to my channel, 𝗙𝗕𝗃 TV. Siyempre, kung bago ka pa lang sa channel na to, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga latest video. So, ang video natin for today is another unboxing! Nawili na tayo mag-unboxing pero kala mo dami natin pera dito. So, maraming salamat sa mga nagpaperam ng mga gadget dyan sa akin para i-unbox. So, syempre, dahil may bago na akong labas na HUAWEI 7 SE. So, i-unbox natin yan. Siya. Ang ganda mo. Bongga, di ba? Ano? May carton. So, sa HUAWEI Nova SE. So, ito ang previous ng 7 SE. So, magkakaroon to ng separate unboxing, guys. So, kasama nung 7i. So, pagsasama-samahin ko yung mga previous nila at i-unbox ko sabay-sabay yun. At tingnan natin kung anong reviews na makukuha natin sa mga product. Pero ito, ang ganda o ang bigat. Bigat. Nakita ko yung price ito, nasa 4,000. So, magbalik na tayo sa ating main product na i-review today. Ito ang Nova 7 SE. So, yan guys, umpisa na natin ang unboxing ng Nova 7 SE. Ganda talaga niya guys. So, yan no, ang bongga dahil dalawa yung box. So, may first box siya or yung pinaka-outer cover niya. And then, ito na talaga yung pinaka-box ng HUAWEI Nova 7S. So, yan. Ito na yung phone. Bumuganda agad siya sa atin. Napakaganda. So, mamaya na natin yung silipin. Tabi muna natin yan. So, silipin muna natin ang ating first flap. So, syempre, ang laman ng ating first flap is yung SIM ejector tool or tinatawag na panundot. Syempre, warranty card. And mga manuals na hindi naman natin lagi binabasa. And syempre yung jelly case para pang protekta sa phone mo. So yan, ayusin natin at ibalik. So yan ang laman natin first flap. And ang sunod naman natin is yung power brick na 40 watts charging power brick. So napakabilis nito. 70% kaya nyo nang i-charge nang within 30 minutes ang yung phone. And ito yung cord. And syempre yung headset. So ibig sabihin hindi pa rin natanggal si 3.5mm jack kay HUAWEI Nova 7i. So yan. So yun lang ang laman ng ating box. So magbabalik na tayo sa phone. Ayusin lang muna natin to. Yan. And wala, okay na. So, yan, mapunta na tayo sa Nova HUAWEI. Punta na tayo sa Nova phone. So, yan. So, makikita nyo medyo gasgas na siya kasi nagamit ko na siya. Pero meron pa siyang pinaka main cover, di ko pa tinatanggal. So, yan, may mga pre na tempered glass si HUAWEI. Tanggalin natin tong sticker na to. Ooh, satisfying. So, ang available colors pa natin is Summer Purple and Crush Green. Saka itong Space Silver. So, itong nasa akin yun is Space Silver. Makikita nyo siya is blue sa ibabaw, pink sa baba. So, yan siya. Naboot na natin yan kanina. So, okay na siya. Yan, no? Sinasabi sa inyo. May pink portion sa baba. So, made siya sa 3D glass design. So, napakaganda talaga ng HUAWEI. Likod niya pa lang, pwede ka nang malalamin. Diba? Ang ganda. So, yan. May noise cancelling microphone tayo sa taas. Siyempre, sa side naman niya is may SIM tray.
And sa other side naman ng phone is the power button or fingerprint scanner. And syempre yung ating volume rocker. Syempre nandito ang 3.5mm jack, microphone, USB Type-C port, and syempre ang speaker. So yan ang build ng ating Nova 7 SE. So ang ating front camera is 16 megapixel. So napakalinaw nito guys. At yung ating LCD is 6.5 IPS LCD display. So mapunta naman tayo sa ating chipset ng phone. So ang chipset ng ating phone is Kirin 820 5G. 8GB of RAM, 128GB of ROM storage, and expandable siya. Syempre, EMUI 10 based on Android 10 pa rin tayo. And syempre, may 40 watts supercharged technology ang ating HUAWEI Nova 7. So, napakabilis niya. Sa 30 minutes, makaya niyang i-charge ng 70% ang phone mo. And ito ang ating back camera. May 64 main, 8 megapixel ultra wide, 2 megapixel macro lens, 2 megapixels bokeh lens. And syempre kaya niya nang mag-record ng 4K video, and may dual video nga pala ito. Dual view video. So mamaya makita niyo yung sample ng ating mga video na yan. Yan, may Nova sample photo na hinuha ko. Diyan. So, ito yung sample ng ating 4K video. Tingnan nyo naman. Pero medyo hindi lang siya smooth. Medyo magalaw pa din. Hindi siya smooth. So, ito naman ang sample ng ating super slow. And next is yung ating dual view video. Napakaganda niya pang vlogging. Makikita mo na yung back and front view mo. Diba? Pwede siya talagang pang vlogging. Bongga. Malapit na tayong mag 800 subscribers. Salamat sa pag-support. And supportahan niyo din po pala ako sa aking journey sa Vlogstar TV. Naway sana mapagtagumpayan ko yung mga challenges ko. So yun lang guys, thank you, and sana nag-enjoy kayo sa panonood ng ating unboxing video. Kung saan itong video na to, please like, share, and syempre subscribe na rin to my channel. And syempre hit the notification bell para updated kayo sa aking mga latest video. So bye mga ka-alligators! Bye bye!